Welcome to another episode of the Huge Podcast. The Huge Podcast, and I told you I was off. What's up, Jim? What's up, bro? How's it going, man? All good, man. Wow. Listen, bro. Do you listen to a lot of podcasts? Yeah. Actually, I Cool. love listening to Joe Rogan. So, ayun. Aim. Isa sa mga nagmo-motivate sa akin. Listening I to love it. different kind of podcasts. Which podcast? Which episode do you like the best? I like the one with Elon Musk. And, I get you. That guy's so weird, right? yeah, Napaka man, weird niya. Solid. isa yan sa mga favorite ko. So, ayun. Actually, pag nagdadrive ako, yan, sometimes. Oh yeah. Podcast. Laking tulong niya, no? Like, I actually listened to one of your podcasts, the episode. Oh, really? Yung girl na I forgot the name, like the um, singer one. oh, you mean Kath? Yeah. She used to be an so- expat, man, in Yeah, Dubai. so ayun, para magets lang kung ano yung mga while I'm driving, Really? Man, thank you. Like, it's heartfelt. Like, who would have thought, right? Like, you would listen to us. I mean, we don't compare ourselves to Joe Rogan, but, like, I've saw that Dio video. Man, ambition. I love it, man. Thanks, man. Appreciate, Great. bro. It's great, bro. Appreciate. Anyway, what a way to start this. Like, let me introduce to you all, like, the one and only Gem Placer. What's up, guys? What's up? What's up, man? Like, mukhang bagong kakagising lang. What happened Oo last nga night, eh. bro? Oo nga eh. Pero kung minessage mo ako like a bit early, maybe we could do something like that, Oh yeah, like That would be fun. that Dio setup. I hit you up like, man, Yeah. what would be Actually, nice? Actually that's dito to sa bahay. So ayun. Really, So I like the room. You got the bike going, so you like cycling, man. ah? Thanks, man. Yeah, I actually like into cycling. Parang kakasimula ko lang like a couple of months ago. Props, bro. So Like, ayun. Kasi I started like before pandemic na medyo Okay. palaki na ako eh. I'm like 74 kg and then parang alam mo yon. Tas when I saw some photos of mine na medyo malaki na ako, parang yun eh. Wake up call sa akin na shit, ang laki ko na. And then while pandemic pa noon, tapos that time last year curfew pa nandito. So ayun, nag-start ako mag jogging, running. And then ayun, diet na rin ng konti kasi ang hirap din lumaki lalo na pag Diet. hindi naman, Especially sa trabaho mo, solid. Oo, Kailangan you have to taste the food right before you send it out. for sure. Sometimes nga I have this like for example pag nasa duty ako, ginagawa ko minsan pag tintaste ko yung food, din ini-spit ko kasi para ayoko siya lunukin eh. Seryoso, so Diba? Titikman ko lang din. spit it out. That's good, man. I like the kitchen story. I mean, I've worked in a hospitality industry before, man. The guys at the kitchen, it's no joke. It's hard work. For sure, man. Respect. Ayan. That's why you see like Gordon Ramsay, like Listen. Fuck up. Get out. he's like not in the mood every time. Like that guy. You get like that Thanks. sometimes. Like you get rowdy like Gordon. Were you like that before? Did you shout? I used to do that kind of shit. man, Really? but, like I just came to realize na like some people are na hurt ko na yung feelings nila nang hindi ko alam. But ganun din kasi yung training ko eh. I mean like bago Grew up ako like that. maging sa kitchen So when I was working as a junior chef, so
meron din akong mga, ano mo yun, mga chef na mas matataas sa akin na sobrang Yeah. kupal nila to. Hierarchy yan eh. Oo, sobrang kupal nila. Pag medyo ano ka, men, pag pusong mamon ka, wala eh. Iyak eh, lalo na dito Wala. sa UAE, sa Ayan. kasi nasa international stage ako eh, kumbaga eh. So, Siyempre, parang Hell's ayun. Kitchen. Yun Kailangan yung version mo sa Hell's Oo. Kitchen, bro. Oo, man, kailangan mo makipagsabayan sa mga, alam mo yun, pag mahina ka, wala, uwi kang Pinas. Iiyak ka na lang. Oh, definitely. I mean, Yeah. it takes someone like, you know, with determination and will and with For sure. great ambitions such as yourself, man. Mm. Like, I mean, it's no joke to be out here in the UAE, which brings us to this question I want to ask you first and foremost, Jem. Alright. Like, OFW, you're a Filipino expat, man. What's life like here in the UAE, man, for anyone who's listening right now? Yeah, actually every time na narinig ko yung OFW word, parang I'm like, hindi ako makapaniwala na I'm an OFW. Kasi parang, kasi yung word na yun, parang lumaki tayo na sobrang, alam mo yun, na mahirap. I mean, iba yung tingin pag OFW sa atin sa Pilipinas. Pero pag nandun ka na nagtatrabaho ka na rito, mafe-feel mo na lang din eh, hanggang sa hindi mo na maiisip, OFW pala ako. Yung mga tipong ganun. Yeah. So that's what I love also here in Dubai. Like, nang nagpunta ako rito kasi, ayun, nagagawa ko rin yung mga gusto ko. Like, Which is? Like, skating, like community. I found some community here para hindi Nice. ma-bored. Kailangan yung So, community, bro. Para, ayun. you know, it's like what you said, man. You need vices, you need hobbies. For sure. Mababaliw ka if wala. So, ayun na lang din ang siguro nagpatagal sa akin dito sa Dubai eh. I mean, you know. And the Dayo community, shout out. Like, you know, Shout out. Ayun, shout out sa Dayo, Dayo. shout out. I saw them guys sharing this feed. Much love to the guys in Dayo. Jude. I don't know these guys personally, but like, I've known a couple of people who got featured in Dayo. Like I know Ian, the barber guy. I used to have my hair cut by that guy. Like he used to visit our flat back then in Riga. It's good. And I saw your story. Nakita ko yung story mo. Lupit. Yeah. If you want Yes. something, man, I have here. Oh, cheers, bro. Cheers. But dude, so I've been sober for like a month or 2 months. That's cool, man. Actually, I was like, planning to do that also. Pero ang hirap, Really? nahihirapan ako. pre. It's hard. Lalo na sa work ko. It's hard because I knew a lot of people from the kitchen. Like they have to have like coping mechanisms, yung mga libangan after work, man. That kitchen is no joke, man. That's a tough environment. Only the strong survive and the fittest survive in that environment, man. And props to the lahat ng mga kusinero out there. Bro, I share a quick story with you. Sige, man. Dati nagtatrabaho ako sa hotel, bro. Tas Talaga? inaantay ko, I just wait for the kitchen people to move out. Kasi dati tinatapon nila yung pagkain after work, diba? So what I do, man, because I do the night shift, right? As soon as these people leave the kitchen, I sneak into the kitchen and I eat whatever's left. Because there's food left untouched in that place. Like they just wrap it in cling wrap. Balot nila sa cling wrap, iniiwan nila doon. Parang hindi nila tinapon. So, okay, what's this for? Maybe it's for us. Okay, I'm gonna go get it. I'm gonna eat that thing. I've worked in 2 hotels in my life. Like, I've done those crazy stuff. I'm gonna say this out loud now because I don't work in no hotel anymore. So, kitchen's fun, man. I like it, man. Kitchen is fun, but it's the shittest place to go. Like, Oh yeah. if you are pain-hearted, don't go, man. Like, don't continue working here. Of course. And props to you, man. You've done that OFW hat. People are thinking like culinary are cool. I mean, working in kitchen is cool, but it's very hard, man. It's very tough. Like what I always said, like you need to have strong will and
a passion for it, because like it's a very hard job to do. I'm proud of myself. Yeah. I'm proud of myself Yeah. because tumagal ako ng Ilang I taon? think, 10 like, years. more 10 than years. 10 More. years here in Dubai. 10 years in In the Dubai, UAE. pero Damn. nagluluto Mad respect. ako for like 15, almost 15 years na ako, man. Nagluluto, nasa kusina. So 5 years back in the motherland, and Yeah, you did 10 I started years here. Like sa story ko sa Dayo, I think nasabi Steward. ko na steward. Just washing dishes. Oh, I love that story, man. I just Yeah. love that. Like a grind story. Start from bottom, Salamat, bro. Salamat. Mad respect from dishwashing. And now you get to shout at people sa kusina. Hoy, ayusin nyo yan! Ibalik nyo yan! No, just joking. Like, but man, you're a head chef. It's not easy, right? I know. You deserve it, bro. Thanks, Dude. man. The hard part of being a head chef is Yo, I lost you there. Yeah. Yeah, I can hear you now. Okay. What's the hardest part being a chef? Head chef, man. The hardest part of being head chef kasi like I'm like for example me, I'm the face of the concept, Really. So which I currently work at Boston Lane, Boston Lane. Al Quoz, Dubai. So when I started working there, yung menu nila is like a plain simple sandwich toasties. And then when my boss talked to me, kasi bago lang bago siyang may-ari. So kinausap ako ng yung boss ko na ganito yung gusto kong mangyari. Do something menus na pwede nating masabay sa mga cafe concept dito sa UAE. So that's what I did. So gumawa ako ng mga menu like a proper brunch concept. And ayun, okay naman. So tapos nung nagawa ko yun, okay naman, nagustuhan naman ng mga tao, and then naging parang natutuwa rin ako kasi na-feature kami sa What's On Dubai, like really? like top cafe in the UAE. Tapos imagine that yung mga kalaban namin mabibigat na cafe dito. How did I miss this? But di ko na rin. Yeah. It's Ito probably lang, because wala ako sa 2021. scene din. Yeah, 2020, So, just this year. Ito lang, this year. So we're in highly recommended cafe here in Dubai. Boston Lane. And if Yeah, there's some for things sure, you want to for plug, man, plug right away, man. Ayan, Like, we're all shoutout about na rin sa mga kaibigan ko. yeah. Shout out sa mga tropa. Sa itong St. Patrick Clothing. Oh, merch. Ngayon lang. Nice. Pwede ko ma-share yung live ng Facebook. Oo, bro. Yung the link that we have sa how do you call this? Sa Instagram's the same thing. Pero I tried tagging you on Facebook though. I just can't seem to tag you, man. Jam Placer, right? Try mo nga. Let's tag you again. Here you are. Para ma-share ko rin yung... Yo, why can't I tag you, bro? Maybe add mo ako sa Facebook. Yeah, strange. Why didn't I add you? Anyway, see, it's amazing like how this life works, right, Jem? Like we don't know each other, bro. And through this weird, I don't know, situation, like you happen to listen to our episodes. Now we're talking. It's strange, right? Like how the world brings people together. I just added you on Facebook, by the way. You better accept me, man. There you go. For sure. Tapos, pwede mo nang makikita ko na yung live mo. Yes, sir. I think so. So I just want to quickly say thank you for the 3,000 who are viewing this. No, I'm just joking. For the 2 guys who are viewing this right now, man, Jem, like kahit isang tao na nanonood or kahit wala, man, what I cherish here is this opportunity to talk to you, man, and get to learn your story. I don't care who's watching, man. We're not about that. Like we just want to listen and learn from you, man. That's all. Thanks, bro. That's all we want. Din naman talaga nag-start lahat eh. Like wala namang like show or some concept na magbo-boom agad. So, definitely. I mean, to work hard for it, like, ayan.
grind right, and right? hustle. Have you ever thought about any other thing? Like, really, cooking is your passion? Actually, yeah, cooking talaga eh. I mean, I remember also na kasi nahilig din ako sa photography that time. Okay. So, I almost became the photography of our concept sa marketing, sa Bulin Roo. Pero, Where did wala that go? Wala eh. Ano talaga May eh. nagpalit sa'yo o may iba silang kinuha? Hindi eh. Parang that time I was already working with them. And then, nakita nila yung kung paano ko pinopost yung kinukuha yung mga niluluto ko. And then, pinopost ko sa IG ko. And then, Check the grid, man. and then they're like, why not join our marketing team while cooking and something. So that time kasi sobrang busy rin ng schedule ko kaya hindi ko rin nagawa. So saka hindi ko rin talaga kaya yung pagluluto eh. Ito talaga yung ginagawa ko eh. If you don't want me asking, I'm gonna ask something personal here. Like, who do you cook for, man? Like, you cook for yourself? You cook for the entire flat? Like, is there a special someone who you cook for? Family? Usually, pag ganito kasing nag-work ka na sa hindi mo na magagawa yung mga ganun eh. Right. You got you're set, man. Like, you got this career. It's a really good career. You're very involved in the community, in the skating scene. I want to get down to some OFW stereotypes, bro. So, Sure. sabi nila, they say when you're an OFW, man, you make it big here. Like, you earn big bucks. Is that true? It depends, man eh. I mean, like, totoo kung magsisipag ka. Alam mo yun? So, hindi naman lahat siyempre pumunta tayo rito. Unang punta ko rito, medyo hindi pa ganun yung kinikita. Pero habang tumatagal, natututo ako, tapos nagkaka-experience, siyempre, tumataas rin yung demand. So, like 10 years ago, magkano lang yung salary ko, sasabihin ko 1,800. Imagine that, kung paano ko nang pagkakasya yun. May libreng accommodation yun. May accommodation na yun. Pero, di ba? Plus transpo or... Plus transpo. Plus transpo pwede na. Pero binata ako nun. So, pwede na rin. Pwede na. Pang starter pack. Nakabili na rin ng maayos na setup ng skateboard. Nakabili na ng maayos Kita ko nga yun eh. I saw that. Actually, kunain pa ko lahat sa diary yun eh. Ang galing nga ng paggagawa nung namin yun, pagka-story. We're gonna show that video at the probably somewhere in the episode, okay? You and me, we're gonna talk and dissect the details of that video, right? Started from 1.8. Salary, you don't have to tell how much you're earning now. Pwede mo na sabihin, pero probably you're up there, man. Okay lang. Okay lang para magawa ako yung gusto ko. Like, nakakapag-bike ako, nakakain ng maayos sa maayos ng mga restaurant. Mga ganun lang, simpleng ganun. Mahilig ka ba mag-take out, bro? Ngayon, hindi kasi ako nagluluto sa bahay. Kakain sa labas, ganun lang. Ganun ang lagi yung ginagawa mo, kain sa labas. Syempre, nakikita ko yung mahilig ka pala sa Pana Foods. Damn, the best. Ayun. The best yung mga... Okay lang. Ayun nga, gaya ng sa OFW kasi yun nga, pag magsisipag ka, kikita ka ng maayos. Sipag lang. Huwag papasok ng may hangover. Iwasan mag-inom. Para hindi matanggal sa trabaho. For the record though, have you had those experiences? Ang dami namin. Like, ang dami. Parang naging normal na yan, no? Nung nagsisimula ako, bro, ganon. Nagsisimula ako. Nung bago ako dito. Ayun. Inom siyempre, dito, inom lungkot, dyan. di ba? Pero as long natututunan ko na, ang sakit pala sa ulong pumasok ng ganito. Nagmamature ka rin kasi. Kailangan mo mag-mature dito eh. Hindi pwede. Ilang taong ka na, Jem? 33 na ako, tol. Bro, 1 year lang pala yung gap natin. So, kaya nare-resonate and nire-relate ko yung sarili sa iyo. Hindi lang ako kusinero, pero like yung may angas ka pa, bata ka pa. Like, down ka pa for anything, like iinom ka pa bago pumasok. Yes. Pasok na kainom o may hangover. Subukan ko na nga yung nagsuka ako sa trabaho. As in, pero ngayon nasa edad na tayo, like
Hindi na pwede yung Parang- ganun man eh. Hindi na kaya ng katawan, as in yung recovery phase ng katawan, iba na talaga. It's Iba na to, different iba when na. you're young. It's different when Ayun kasi kailangan mo ngayon. Hindi naman, syempre, yung panahon umaandar, so kailangan mo na rin mag-isip ng future mo. Hindi mo habang buhay, OFW tayo. Diba? 100%. So, ayun. So other than that, you're earning dirhams here in the UAE. So sabi mo hindi tayo habang buhay nagtatrabaho. Like most like OFWs, man, like who care for their income here or for their savings. Do you do a lot of investing like most of our other OFWs? Like Okay na sa akin yung experience ko, sa yung knowledge ko na mauwi ko sa Pinas eh. I like that. Meron, may konting ipon, pero alam mo yun, much better na yung experience mo, yung natutunan mo rito, yun yung dadalhin mo pag umuwi ka sa Pilipinas. Like ako, for example, na siguro nabanggit ko na rin na plan ko mag-business sa Yeah. Pinas, di ba? So, yung business na yun sa Pilipinas, actually, hindi ko pa alam yung game doon kasi dito talaga ako natuto na eh. So, experience na lang talaga yung baon ko pagdating doon, saka yung knowledge na natutunan ko dito eh, yun lang eh. So, ayun ang ini-invest ko sa sarili ko na ayun. No, I get you because a lot of people who I know na for good sa Pinas, they brought that shawarma, Middle Eastern shawarma style sa atin na roti at hummus, nasubukan nila yun doon. I mean, I get it, man. Like, that's something, you can make something out of that. And bringing those concepts back at home, that personifies a dayo, right? Like, you, nag-ikot ka sa buong mundo, in-apply mo yung lahat na natunan mo at tas dadaling mo balik sa atin. That's cool. I mean, I'm excited for you, like, where you will be after 10 years. Salamat, bro. Yeah, of course, man. Like, tinaba nga, I mean, in Bisaya terms, like, Bisaya pala ako. Like, okay, Tagalog na lang, tulungan culture, bro. Like, yeah. Oo, community. Yeah, of course, community, man. Yun naman talaga eh. Kung nasan community ka, yun mag-help sa'yo eh. Of course. Okay, here's another one. Of those stereotypes. Alimango. Crab mentality. Ang dami yan dito, man. Right. So, Okay. isa rin sa nagpatibay sa akin yan dito eh. Really? Kasi, alam mo yun, like, hindi madalas kapwa mo Pinoy yung naiinggit sa'yo rito. Oo naman. Sila pa yung ihila sa'yo pababa. Alam mo yun? Kaya minsan, ayun din isa sa mga natutunan ko sa game dito eh. Sa working abroad. Yeah. Na huwag magtitiwala Ooh, sa mga Pilipino. okay. Ayun, ano yun? Totoo yun, tol. Huwag kang magtitiwala sa katrabaho mo. Kasi yung game dito iba eh. So, kaya ang ano mo lang dito, sarili mo lang eh. Kumbaga, yun lang yung kailangan That's maging nice. kakampi mo eh. Okay din, That's a okay din different magtiwala. perspective. Respect Okay that. din magtiwala ka, men. Okay din magtiwala ka lalo sa trabaho. Pero alam mo yun, yung 100% na alam mo yun. Yeah, I get you. Because like, Ganun kasi yung game eh. dami ko na ding narinig na story na ganyan. And for sure, ako din, isa din akong, I was a crab back then. Alimango din ako, bro. Like, I was, insecure din ako sa mga ibang tao. You know, like, damn it, this guy has this, or damn it, that guy's earning this much. Laki ng sahod ng tao. Yeah, I get jealous. You know, like, especially nowadays, like, you know, we have social media. Like, ang tao, panay post na lang ng mga achievements. You know, like, everybody's like, it drives insecurity, man. It drives like you know, we get exposed. Ganito kasi yun. For example, sa akin, sa work ko, ako yung head chef. So, ang ginagawa ko, pinapatunayan ko sa kanila na ako yung talagang hindi, kumbaga, hindi tatakbo to kung ganun yung ano eh, nung hindi dahil sa akin. So, ganun lang yung mentality ko eh, kasi sinusuklian ko naman kung paano yung binibigay yung tiwala sa akin ng boss ko eh. And you So, ayun. and I think you have like stepped up to the challenge because man, na feature kayo, di ba? Congrats. Props. Ayun. It's hard Thanks. work. Yun, nakakatuwa nga pag nakikita ko yung
yung plaque na binigay sa akin. Tapos pag nakikita ko, ay, nakakatuwa lang sa mga achievement din. Tapos ako And pa that's yung... something, bro, and that's something you can hang up in your concept back at home. See that? Flex that thing. Di ba? Like, marami ka bang tropang Bisaya? Meron. Marami dito. So what can you say about the Bisaya people, man? You can say bad stuff. No. Malalambing. Malambing. Oo, dami kong kaibigang ano. Also trying to promote this Bisaya podcast community. That's why Ayos. I like to look at yung communities tulad ng Dayo, skate community, kahit anong community, how they build stuff, you know, pwede naming ma-apply sa community namin. It's weird sometimes pag nagbi-build ka ng community, bro, magka-clash talaga yung mga personalities, yung mga ideas. Pero ang maganda doon, nagkakasunduan kayo kahit may differences. Oo, kailangan mo rin kasi dito rin kasi marami rin kasing community dito na kailangan mo rin isipin kung saan ka sasama. Oh really? How many communities are you in, man? You in the bike community, you in the skate community, community pa. I like that, man. Basketball. Ate ka rin ba sa basketball, bro? Hindi naman. Recently lang talaga ako nahilig sa mga fitness last year. Like, I love that. meron akong post ata sa IG nung yung mataba, hindi man mataba, pero yung puputok yung pisngi ko. Yung mo, 3 points mo yung... So, ayun. Marami. Shit. So, bro, like, mahilig ba kayo magdayo ng basketball dito sa UAE? Like, you go to different courts, Satwa, Hindi. I mean, for fun. Yung laro kasi, for fun lang talaga Tamang laro lang. General health. May exercise lang talaga. So, kasi yun nga. Kakaumpisa mo lang sa health and fitness journey? Oo. Actually, nag-gym na rin ako. Mga ilang na rin. 4 months na rin. Ganun. Anong difference, bro? Before and after? Ngayon, ang sarap kasi sa pakiramdam, hindi ka pagod lagi. Nice. Tapos yung basta, sobrang tas nakakabata pa. Oh, shit. Ayun, di ba? Medyo puwet ka ng konti, lumakas yung tipong mo sa sarili mo. Confidence Kumpiyansa. Kumpiyansa. Solid. Like, you need that in life. Nakakasuot na ako ng ganito ngayon. Topless. Pinuputol na yung mga damit. Tapos lahat. Wag yung mga merch ka. Hindi ba? Ayun lang. Alright. Okay, man. Like I've seen you're a very ambitious guy, and you like to go into so many things. You tried fitness now, like you've done skating. You're all around the scene. And you're very ambitious. From steward now like a head chef. I want to send this message to everyone, man. Like there's some level of patience that's required to get to that point. Hindi it's not easy, man. It took you 15 years. Right? And especially these days, mahilig tayo sa madali. You want things fast, you want things easy, yung mabilis. Doon tayo sa mga hacks. May mas madali na paraan. Dito tayo kasi mas madali. What they don't know, like, man, the grind and the work that goes into one's craft. 15 years. Man, can you share something about being patient here? Especially when it comes to your dreams and ambitions. Ako kasi, ang una talaga yung hard work lang din talaga Patient siguro yung patient na nagtiyaga ako. I mean, tumatagal ako sa isang company na really? Dito 10 years na ako. Like, for example, umaabot ako ng 4 years, parang ganon. Paano ka nakakaalis doon? Like, nag-resign ka? Nag-resign ako kasi hindi. Natanggap ka sa iba? Oo, natanggap ako sa iba. Kasi for example, sa field ko, as a chef, there's always been a guy na mas magaling sa'yo, you know? Oh yeah. Something like that. Better. So, so ako kasi, I'm like,
pag sa tingin kong kaya ko na kung hindi niyo ako tatanggapin dito, na may mas magaling sa akin, I will try my luck to other place na mag-ano ako. So ayun, na ano naman ako. Na hired naman, natanggap naman ako. I mean, they lost a gem. Di ba? Kasi ako yung tipong hindi ako yung tao na para lang mapansin na kailangan kong Ikaw yung epal, bro. hindi ako ganoon, hihilahin ko yung isa, ganun, tangina kalaban ko to. Kailangan makikitaan ko ng butas ng tao na to. Kailangan ako to. Mga tipong ganoon. Hindi ko game yung ganun tol eh. Doon mo siya ipapakita sa luto mo. Like, you know, your work. Let the work do the talking. And so ayun. That's respect, man. Like every time I hear a story like such as yours, like someone who worked his ass off and to get where he's at. Gusto ko i-compare yung story namin dito sa Huge Upside na maging ganyan kami. I mean, it's a forever game, bro. Like, hindi porket ngayon, like, andito ka na, let's say, sana, if you were Gem, like, ako, head chef na ako ngayon, I stop there. No, soon, I don't stop there. Man, soon magigas ako sa yung live na. Yung of course, parang man. Joe Rogan, ayun ang natin, tol. Man, definitely. Ayun yung vision. Definitely, man. Dapat kailangan lagi kasi ngayon lang sinasabi ko sa sarili ko man. Natutunan ko rin. Dapat lagi kang may goals sa buhay mo. Na hindi ka lang mag-stick sa ako kontento na akong ganito. Ako kasi yung tipong taong for example sa fitness, nabitin ako ng kaka-jogging na, tangina mag-basketball na ako. Kaya ko nang sumabay Kaya ko nang tumakbo hanggang sa nag-basketball na ako. Ilang balikan, tol. Mga ganun, tol. Dati kasi, I remember na every time na nagba-basketball ako, nung hindi pa ako nag-run, pagod na ako Pero nung nakaka-run na ako kasi inaraw-araw ko, almost 5 km a day. Yun yung pinaka naging goals ko. Kasi lagi ako may goals mo. Kailangan matakbo tong 5K. So I remember, yun araw-araw 5K. Last year, man, na pandemic days pa noon, na tumatakbo ako pabalik-balik. Sobrang init pa noon. Nakikita ako ng kakwarto ko na tangin na pawis ako, umuwi akong bahay. So, hanggang sa na-inspired ko rin. Ano nasabi nila? Sila? So, sumali na din sila. It's contagious, di ba? Nakakatawa siya, di ba? Ginawa na rin nila. Ayun, hanggang sa nag-fitness na rin, na nag-run na rin. Galing. Alam mo yun, nakaka-ano ka ng tao, nakakahawa ka. Yung nahahawa mo yung positive na kapwa. Oo, ayun. So yun, every time na may lagi akong may goals kasi sa buhay every time. Hindi ako nakokontento ng like what you said na ambitious akong tao. I like that. Laging may So tol, like will I see you after siguro 10 years? Nagko-crossfit ka na din o sumasali ka na ng triathlon? Pero triathlon, hindi ako marunong lumangoy pero yun pareho tayo, bro. Siguro lumalangoy ako, nag-surf na ako ngayon Oh, cool. Baka doon matapos yung career ko Pero literal na career ending yan pag malunod ako hindi ko na yun. Na-injury ka nga dati, di ba? You got injured. At tas hindi ka nakapasok isang buwan, like 4 months. Oh man, akala ko uwi na ako ng Pinas that time. Solid, like tatanggalin ka sa trabaho. May warning letter ka na nun? Hindi naman kasi aksidente yun sa labas ng trabaho. Tapos pilay pa ako. Extracurriculars mo yun nagawain, di ba? Tapos nadamay pa yung trabaho. So yun. Diba, you must be that valuable para sa kanila kasi hindi ka naman nila tinanggal. Di ba? Wag si Jem na yan. Hindi, bago pa ako nandito tol Well, you're still here. You must be that valuable. So I just want to get to somewhere like, okay, well, we talk about ambitions, man. Let's go dissect that Dio video. Bro, nung nakita ko tong video na to, alam mo yung unang naisip ko, damn, naunahan kami. Alam mo yun? Kasi ang lupit ng video, like, look at this video, man. Yeah. Probably dissect it. Okay, so it doesn't have any sound. Can you still hear me, Jem? Okay, bro.
So take us through this. What was going through your mind? You were shooting this video, man. Look at that. You're getting up. You're preparing for your day. Ano bang story behind dito, bro? On behalf of Dayo, what was your story behind this? Yung story kasi yun, parang, alam mo yun, parang a day in a life. Parang nice. day off ko. Tapos, parang food trip, ganon. Lupit. So, UAE feels talaga to eh. So alam mo nakakatuwa diyan, men. Parang umabot siya ng 280,000 views sa Facebook. Woo! Imagine that. Tapos alam mo bakit? Ang daming nag-message sa akin ng mga tao na mga chef din na na-inspired ko sila. Nakakataba rin siya ng puso eh. Na sobrang haba pa ng message nila. Seryoso? Man, sobrang tumaba Because yung they puso know, ko ron. kasi they know it's like Oh. Alriga, galing. The place to be. Ayan. Solid na Dayo. Isa sa mga ano ko yan, man, isa sa mga goal ko ngayon yan, magtayo ako ng concept dito. Yeah, you did to speak about that. But I wanna ask you something, man. How many attempts to get the license? Ayun, man, wala pa akong idea sa mga ganun eh kasi ngayon busy pa rin ako sa work. Pero ngayon, I mean the driving, man. Driving, man. Apat. Ooh, it's no joke, no? To get your license here. Kasi kailangan ko rin eh. Sa work ko, kailangan may sasakyan. Gawin na na-assign ako sa malayo. Tapos, okay. Kasi nasa Alcus in Boston din. And where are you living right now? Dera. Dera is the hood, bro. The place to be. Dera. PGK, Dera Ghetto Club, man. Ano ba yung sinabi ko dyan? Ito. Ano lang yan eh. Parang kinikwento ko yung pagkain na nakapag-survive sa akin. Oh bro, maraming nabubuhay sa ganitong pagkain. Diyan, like kahit 10 years na or 15 years, ito pa rin kinakain nila. Oo, magkano lang siya. Mura lang to eh. Tapos masarap. Wonder Ham lang yan, tol. Kima ba yan, bro? Parata, tas ito, dal. Dal. Tas ito, Kima. Ito, Asian cutie. pero ito talaga yung staple eh. Sa hindi na, so to those who don't know, man, like this is a staple right here. It's really good food. And then, tas di kompleto pag walang karakti. Oo. Parang inano ko rin, parang familiar ka sa Munchies? Munchies Vice. Parang yung mga search mo yun tol, maganda. Parang food trip lang din. Tapos punta sila sa mga iba't ibang restaurant. Galing parang Food Ranger. Mas medyo cool sa Food Mark Ranger. Twain's. Yeah. Ayun, tapos yung mga industry people na mga nag-work sa restaurant after pinupuntahan nila yung mga trip nilang ano. Bro, paano ka nakapunta sa galing dito. Parang kasi regular customer ako dyan eh. Okay. So kilala na rin ako nung mga nag-work dyan. Kasi halos araw-araw. That's the feature pa sila, no? Galing. Araw-araw, solid. Hindi man araw-araw, pero ayun, sila yung to-go place ko na paggutom ako eh. Madali yan. Ito talaga yung national drink dito sa UAE, yung karak. Solid. So bro, anong gusto mo na karakti? Yung may cardamom o yung wala? Ayoko nang may cardamom. Yung may saffron. Yung saffron. Nag-iiba talaga yung lasa. It becomes something else. Nice. But may foam yung karakti. Ganyan talaga yung signature nila. Ginawa nila siyang parang alam mo yun, parang cappuccino style na mabula. Galing. Parang personalized talaga yun tol. Galing. Kaya that's why you like going back there though. Oo. Look at you, man. You look so cool, man. You got that sauce, bro. Ano yun, bro? Mickey ba yun? Oo. Which would you prefer when you're making noodles, yung pancit sa atin? Would you rather have the Mickey or yung dried? Gusto ko yun, yung egg noodles na yan. Masarap egg kasi. Egg noodles na lang. Kumakapit yung flavor. Gagawin ko nga yan eh. Gagawin ko yung ginawa ko ng pancit na yan. Bebenta ko. Soon. Solid. Man, and you know what?
Ang dami ko kasing ginagawa sa work eh. So, ang I dami ko know. rin gustong gawin na Yeah. actually maraming nagko-convince sa akin ng mga kaibigan ko na uy, gawin mo Full-time yung ka na. Kasi bro, you got the vehicle, man. Di ba? Pwede ka na lang and then I know like you need a license for that, but man, a lot of people are doing it here. Like, you know, nagde-deliver na lang ng food sa kahit sinong gustong kumuha. Pansit a la Jem. Man. Actually, ano nga yun eh. Oo. Vegetarian yan eh. Vegetarian Oh, yung pancit alajem na yun. Walang sahog karne yan. Wala, kasi yung kaibigan, yung I like videographer. This tattoo, bro. Oh, the videographer doesn't eat meat. Oo. So, Look yun. at this tat right here. Noodles. Nice. And kasi gusto kong gawing concept eh. Sabaw na may noodles. Basta kahit ay Look favorite at ko eh. that. So rich. You got the coriander going. And iba yung lime nila dito, no? Mm. Damn. This is so good, bro. This is good. Where are these people right now? Are they still calling you these folks? No. Tagal na yan eh. Siguro mga Damn. 9 years ago na din yan. Whoa, 9 years. Look at you, man. You haven't aged, man. You're ageless. Fountain of youth. Salamat sa tol, sa pagtakbo yan. Of course. Let's go to this. Fitness lang. Ito, galing. Parang mas Sakto bata pa ngayon, bro. Sakto nga rin nung ginawa yung na yan, yung video na yan, medyo payat na ako eh. Sumakto din kasi nakakaya naman pag puputok yung mukha ko. Kaya parang kailangan maging... There you go. You had these moments, right? You felt like you were Gordon Ramsay in the kitchen. Pumunta na ako kaya lang umiiyak yung iba eh. Look at this guy. He's ready to crush it now in the kitchen. Man. Tokwa. Tokwa lang yan, man. Walang baboy. Sarap. Bro, if may sahog na karne, what is the best one for pancit, man? Like, you know. Pancit. Ano ba? Simpleng pancit, gisado, mga ganun. Kasi Bicolano ako eh, may tinatawag sa amin pancit bato. Pancit bato? Baboy lang yun, tapos repolyo. Hindi, para siyang egg noodles din, pero tawag din pancit bato. Damn, I want to try that. I mean, like I for one, like I like to cook also. You know, I want to try different cuisines and different, you know, Bicolano style, Ilocano style, Kapampangan style. Man, you got and Dubai, UAE is a melting pot of all the Filipino cultures. Man, you get to try the different ways how to prepare adobo, how to prepare pancit here in the UAE. It's great. Sinigang, ibang klase din yung sinigang sa iba. So let's continue now. Look at this. Ayun, nagsiskate na si Jem. Malaking part to sa araw niya. Dapat naka-Jordan 1 talaga pag nagsiskate. Ano yan? Collaboration. Nike SB Dunk yan eh. Collaboration. SB Dunk ba to? Okay. Ano siya? Kala ko J1s. Sa Union Square ba to, bro? Sa Union. Ang daming skaters dyan, no? Like, yung community nyo dyan, matibay talaga. Dami, I know someone there, Iking Diaz, and... Ayun, no? So, nakapag-Jebel Jais na kayo, bro. Saan ba yun? Yung iba yun eh. Longboard yun eh. Longboard? Parang ibang ano na yan. Ibang grupo. Ayun, no? Buti hindi ka natanggal sa work, bro. Ang galing nga ng pagkakatahi ng talagang nakwento lahat namin dyan eh. Nalabas namin yun. Galing na. Props to Dio, man. They make up good stories, man. I like their storytelling. Galing. So, skating is your passion ever since? So, actually, sinabi ko na rin minsan sa mga sinasabi ko rin, yun din yung nag-save sa akin, skateboarding. Kasi I grew up in the hood na talagang sa medyo hindi maayos. Pati yung mga kababata ko, hindi sila maayos. So, that time nung
nung nalaman ko about sa skateboarding, so naiba rin yung mga taong sinamahan ko. So, nung nasama ako sa mga ganitong klaseng tao, Good mga punks, influence. mga punks na tao, yung mga medyo malalim mag-isip. So, doon din lumalim yung kumbaga nahubog din ako ng hindi lang sa skateboarding, pero sa mga tao na nag-skate dati nung bata ako. Sa music, sa lahat talaga. Yun talaga yung nag-save sa akin din. Malaking bagay yung environment din, bro. No? Like, kasi sa whoever you surround kinalakihan yourself ko, kung hindi siguro ako nag-skate, baka kung anong ginagawa. Alam mo yun, mga kababata ako ngayon. Kwento mo na nga doon eh. Oo. Upper, pusher. Totoo yun. Ganon yung kinalakihan kong community, man. Really. Sa bahay sa lugar namin. So, mad respect, man. hindi ko kinahihiya kung saan ako nanggaling. Yun lang laging sinasabi sa lahat. And this makes for a very yun yung naging kwento Yun din yung naging kwento sa akin. So, ayun. Really? So, ayun. Talagang medyo minsan nakakatuwa rin sa mga na-achieve ko. Like, for example, na hindi naman din talaga ako nag-college. Yung mga tipong ganung story lang na na pwede mong ng tao. Kasi lalo na sa Pinas, like, ako nag-high school. Laki yung tiwala natin na college lang yung paraan. Oo. Ako lang ako, high school level lang ako, di ba? So, dude, I know a lot of people na hindi nakapagtapos ng pag-aral. As in, still successful. After nung graduate ako ng high school, tingin ko hindi na ako kayang pag-aralin ng magulang ko. Ginawa ko, nagtrabaho ako sa at the age of 18, nag-work na ako sa Unilever. Pagawa ng palaman yun. Damn, I like these grind stories, man. Every time Tapos, we go deeper, man, like it's nice. You worked in Unilever, so gumagawa ka ng palaman yun, man, mga mayonnaise. 18 years old ako noon, tol. Damn. Tapos nakakatuwa rin, nakakabili na ako ng minimum wage yun, bro, no? Oo, probinsya pa yun kasi Cavite yun eh. Oh, solid. Tapos after that, na-endo na naman ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko sa buhay. Napanood ko yung pelikula na Ratatouille. So doon ako nag-start na maging chef. Oh, solid. So ayun yung to make the story short. Kaya ako naging chef ngayon. Nung napanood ko yung Ratatouille. Tapos merong quotables kung lines nakita na ka ng sinabi. taga ngayon sa kusina, bro, ano naisip mo? Ratatouille. Papatayin mo ba? Oh. So far, wala pa naman ako nakikita. Puro ipis lang. Pero yun nga, so may quotable lines na sinabi ron si Chef Gusto, yung ghost na multo, na everybody can cook. So yun yung tumatak sa akin. Yeah, I like that, man. So ayun, Bro, to make the story short, ayun na. Nag-start na ako mag-apply ng dishwasher, so ayun na. And ayun na. That is history. So at the start, like, wala ka talagang skill sa pagluluto when you started? Wala. Hugas pinggan lang talaga. Damn. Tapos hanggang sa pagtapos na ng hugasan ko, binibilisan ko para matuto ako ng ibang gawain. No? Sabihin ko, Chef, ako na maghihiwa ng sibuyas. So, bigay mo sa akin yung mga kamatis. So, doon ako natutong tinuruan nila kung paano hawak ng kutsilyo, ganyan, mag-chop. So, ayun na, natuto na ako. Hanggang sa naging prep cook na ako. Yung prep cook, yung gumagawa ng mga sauce. Sila na yung mga naghihiwa ng You know what makes good content, man? Like, I'm not you, and I'm not gonna suggest for you, but baka gusto mo mag-Erwan Yusuf, bro. Like, yung magluluto. Yeah, actually, man, medyo naisip ko na rin yun eh. I mean, so, ang problema lang kasi sobrang busy ako sa work na, I mean, hindi naman not totally busy sa work, pero may ginagawa ako ngayon. After kong mag-work, nag-gym, nag-bike, nag-basketball. So, ayun ang ano ko ngayon, health ako ngayon, man eh. Actually, gusto ko yung... Ngayon nga, nag-guilty ako, kumain ako ng madami eh. So, mamaya mag-ride mag-bike ako eh. May ganun kong feeling. Pero like, I respect you because finally, napag-isipan mo ng to take control over that. Like, kasi like, marami sa atin na like, just give up. Tatanggapin ko na talaga yung ganito. Like, hindi na ako papayat. Like, I give up, you know, like, atake sa puso. Atake sa puso kakakalabahan mo rin tol. Health, lalo pag sa edad natin, hindi naman tayo habang buhay, 20 years old. Oh yeah.
pa 40 na tayo eh. So dapat ang goal bago ka mag 40, dapat ang katawan mo mala Jericho Rosales pa rin eh. Oh, Tipong Echo. ganun ba? siyempre. Like, May mga tipong parang ganun. parang ganito, yung tipong ganito. Nagsiskate lang. Ayun, no? Yun, pakain-kain lang ng Oo, roti. kain ka ng gusto Ito yung mga tapos- idolo mo, bro. Sa David Chang. Yun, no? Sa limaw. Gordon Ramsay. Ito, solid. Rest in peace. This guy, this Oo, guy was man. an OG. Anthony Sobrang Bourdain. idol ko yan. Yung maganda na yung content niya, yung pasyal-pasyal lang siya. Oo nga eh. Ay, hindi na masasabi ko tol eh. Kaya kailangan sa buhay, kailangan lagi kang masaya lang. I Yun mean, siya. iba yung saya ng ano. Tapos ano pa ka? Solid to siya. Tapos malakas uminom to eh. Sobrang lungkot ko men nung nagkakamatay siya. I remember that time naka-duty ako tapos tumawag sa akin yung Oo nga eh. Marami, ang tagal nag-mourn. ang tagal kong na ano yun. Kasi parang siya yung nandito ako sa Dubai, siya yung lagi kong pinapanood eh. Pinapanood. Na talagang nangarap ako, gusto ko mag-travel. Kaya yung mga nata-travel, yung mga napuntahan kong bansa dito, puro Southeast Asian lang. Oh. Hindi ako po, alam mo yun, hindi ko trip mag-Europe kasi anong kakainin ko. Kaya naman ako nag-travel, gusto kong kumain eh. Hindi naman sa place eh. Yeah. Like, Actually, gastro talaga na Oh, journey. actually ngayon, last nung pa-Japan sana ako, kaya lang, Oh, ayun, shit happened. pandemic. Oo, so, ayun, wala muna. Dito muna. Ito, malupit. Ano to, bro? Ito ba yung Ito yung curry, special fish curry? fish curry yan eh. So, ito recipe ko to. Fried rice lang yan, man. Ito? Oh, parang silog. Ano siya? Atsara to, bro. Atsara. Parang ang Nice. dish na yan ay ano, yan. Itlog, sausage, tapos fried rice. Oh, man. In-special ko yan sa Boston Lane. Nagutom ako, bro. Look at that. Oh, man. Paksoy. What else is here? Anong recipe? What recipe is this? Ano yan, man? Pansit. Yung ano natin, gisa-gisa na pansit lang. Inaartehan ko lang ng konti. Saan yung noodles? Nasa Nasa baba? ilalim, na ano lang, nasobrahan lang siguro sa sahog. galing. Makulay kasi ako magluto eh. Gusto ko lagi yung mga garnish. Bro, kasi ako kahit anong gaano siya i-prepare, anong presentation mo, hindi ako maarte, kakainin ko lahat. Pero may mga tao talaga na mahalaga sa kanila yung presentation, yung naiengganyo silang kumain kasi. And pasalamat tayo sa mga chef na katulad ni Jem na mahilig na present ng ganito para maiengganyo. Tapos mabibigyan value yung pagkain. Kasi pag ang maganda yung presentation, parang maging masasarap yung pagkain. Diba? Ayun, no? Bro, fine dining na to, bro. This is beyond my palate, man. I haven't tried this. Hindi yan, man. Ano lang yan? Parang nilagyan ko lang ng konting touch. Konting touch. arte lang yan. Hindi ko nga kayang ganyang klaseng luto eh. Yun, essential talaga yung Silver Swan. No? Ano pala, mamaya, tatanungin ko yung mga essentials ng kusina ko. Tatanungin ko na ngayon. Bro, if nasa kusina ka, yung karaniwang kusina lang, like your common kitchen, anong essentials? Sriracha, kailangan ba talaga yan? Sa kusina mo? Basta kailangan may salt, pepper, MSG. MSG. Hindi, joke lang. Hindi, pero lots of people are, parang takot sila sa MSG. Pero ang paniniwala ko kasi dun, alam mo yun, lumaki tayo sa MSG. Ako, gumagamit ako ng MSG, pero not all of my cooking na may MSG. Oo. Kasi nakadagdag naman siya ng sarap. Depende rin kasi kung paano mo siya gagamitin eh. Huwag sobra-sobra. May asim mo. So maasim to, bro, kasi may lemon. Hindi, may konting lang siya para mabalance lang yung flavor niya.
Napaka-Dubai na feels talaga. Kasi, no? Oo nga, oh. Dayo. Dapat gumawa yung dayo ng apron mo, bro. Ganun klaseng work. Ayun ang soon, tol, soon. Meron kaming lulutuin ng dayo. Kung si Ian Warren ay may sariling mga gunting, dapat ikaw may apron at yung Soon. spatula. Soon. Nasa nakaplano na rin yan, pero yung mga concepts natin. hindi pa maano. Sobrang busy lang namin. Busy. So, 2 klaseng noodles ginamit mo dito, bro. Isa lang. Toge yung isa. Toge yung isa. Oo nga, no? Oo. Ayun, no? Toge. Floating bridge. Kulit din no? Nakakatuwa din kasi dami ko ring niluwas yung video. Ang dami nga nagsabi na sundan ko na daw ng YouTube channel. Kaya lang, wala busy man eh. Yeah, Kasi parang, like, kumbaga yung hype nandun pa. Imagine 280,000 views tol. bro, alam mo yung ganitong Tapos, klaseng video, mahirap to sundan. Pero, pwede mo na siyang umpisan yung mga tutorials ng cooking, bro. Doon pero, yun nga, I mean, I don't know. Hindi naman ako yung expert eh. Pero like yung naisip ko lang. napag-usapan natin men yung patience. Doon din Yes, pumasok yung 100%. patience. Yung Kailangan patience namin. Like for example ako na kahit na pumutok ako sa isang ganito, na patience lang na yung iba maraming nagsasabi na, uy, sundan mo na agad ng ganito, ganyan habang mainit pa. Relax Pero lang doon kayo, mga relax bro. doon pumapasok yung salitang patience tol na gaya ng sinabi mo. Yun. Pumasok Yun na na yung yun. salita. Yan siya. Kasi pag minadali mo yung isang bagay na, di ba, hayaan mo lang. Kasi, Yan, marami. kumbaga, tumatak ka naman bakit mo ba kailangan, di ba? Oo. Tapos ano na yun, parang bonus lang yun. Oo. Nagkakaroon ka ganun. Yun na yung mga Mismo. i-enjoy. Ay, yun yung mga bonus. Kaya ako ngayon, ang goal ko nga talaga ngayon magkaroon ako ng sariling concept ko dito sa Dubai. Maliit lang na cafeteria tol, okay na ako doon. Tapos maayos na pagkain. Kung nakikita mo yung mga cafeteria sa atin na may shawarma, may mga dosa na may chai. So ako parang ganun lang din kaliit pero maayos na pagkain. So soon, abangan niyo yan tol, niluluto ko na yan. May pangalan ka na para sa concept mo, bro? Wala pa pero may naisip na ako. Tapos ngayon, ang plan ko ngayon, medyo kumakausap na rin ako ng mga ilang tipong investor or kasi that's good. Knowing Dubai na mahirap magtayo ng sa sarili mong business dito so kailangan mo pa rin ng investor. So meron na akong mga kinakausap. Paunti-unti lang, hindi ko pa rin kasi ganun ma-push Kasi ngayon busy pa ako Yun nga, patience, di ba? Actually, niluluto ko na. Yeah. Saan to? Ayun. Sa yan? Dun sa may Alriga din, sa Murakabat. Sa likod ng Reef Mall. Oo. Yung parking lot. Galing. Mm-hmm. Tapos natuwa, alam mo yung nakakatawa magkipagkwentuhan. Taga dito tayo So, alam mo yun, parang nakaka-relate. Galing. Tapos hindi din naging madali yung buhay ko dito. Like, solid. Naging 8 years ako rito. Pero, hindi naman siya it's not sunshine. It's most are rainy days. Pero, andito pa rin tayo. Tapos, kakaumpisa lang namin dito sa job site dahil last year. Yun din naman talagang mahalaga tol I mean, sa buhay kasi ngayon, natutunan ko rin na kahit anong success mo, parang kailangan mo pa rin talaga may hahanapin ka pa rin kulang. Yeah. Alam mo yun? Ang tao kasi dapat continuous. Hindi naman sa dapat hindi ka maging kontento, pero dapat yung buhay parang dapat tuloy-tuloy lang Alam mo yun? So, tapos na ako rito. So, ganun yung nagiging ko ngayon mentalidad ko ngayon. Kaya ngayon, mas gusto kong kausap ngayon yung mga taong may sense Alam mo yun, yung matututo rin ako sa kanila. So, thanks, hindi naman sa iwas. Hindi alam naman mo, sa bro, iwas. Ika-cut off kita. Maraming tao sa akin dati yung umiiwas kasi wala akong sense kausap kasi wala daw ako sa sarili madalas. Sa ilang taon na daw ako, I don't act my age. Alam mo yun. So now, mad respect, salamat pala, nabanggit mo yun.
Narinig nyo yun? The guy said it. I make sense. Anyway, just jokes lang yun, pang paano lang. Pero I'm sorry to cut you off, man. Like, yes, I think we have a question here sa show, Jem. At I think sinasagot mo na yung question na yun. Huge upside. Okay. You find talking to people who make sense more valuable. Oo, kasi ngayon, tawag nito. Marami kasi akong kaibigan dito. So, hindi naman sa ano, pero mas gusto kong kausap ngayon, mas gusto kong nakakausap yung tipong matututo ako. Alam mo yun, yung mga taong parehas kong mag-isip ngayon na paano. Alam mo yun? Who adds value to you. Oo, na merong, paano ba sasabihin? May pangarap, ano ba yung isang term doon? May mga goals. May mga goals sa buhay, mga gano'n. So, kung gusto ko silang kausap na yun. Kasi natututo ako na mas na-motivate pa ako. Lalo na gawin yung, I'm excited where you will go with this, Jem. Nakaka-excite. Man, like, salamat bro. Kita ko naman yung mga story mo sa IG eh. Yung mga excursions mo sa mga restaurant. Parang, you are living your ambition. You know, like, you are living your dream. Like, ito, part to sa gusto mo eh. Yung pupunta ka sa mga restaurant. I mean, curious ka sa mga pagkain. Anong flavor to? Uy, solid. Add this to my concept. I mean, you're putting the practical application yun eh. Akala siguro ng tao, ay sus, yun na naman siya, nag-reflex ng pagkain. Kain na naman sa labas. No, hindi. Kasama yun sa craft mo. Because it's the craft. Diba? Kusinero ka nga eh. You cook, man. In mad respect. And that was our huge the question, like, what is your huge upside? For me, para sa akin, my huge upside to this is I am just so happy na there are people such as yourself out there. Man, you make cooking cool, bro. Like, alam mo yun? Like, it's just not hard work. It's just not patayan sa trabaho. Saka yun. Can resonate with you. They have these long messages sa'yo, di ba? DMs na sa'yo. It's good. Minsan nga, mayroon din mga times na lapit sa akin, na nakainuman ko randomly na napanood nila yung video na nakakatuwa din. Yeah. So, dito sa Dera, may malapit na, uy, ikaw yung sa Dayo, chef. Di mo yan. Nakakataba din ang puso. Chef, tawagin na, uy, Chef Jem. Tawagin ko sa pangalan mo. Chef, so, yun. What's cooking? Anong menu natin, Chef? Wala eh. Walang special. Okay, before, because we don't want to take too much of your time, we just want to thank on behalf sa platform namin, Huge Upside. We want to thank you at the bottom of our hearts. Nakakataba din ng puso that napansin nyo kami. Salamat tol. Like, we're no one. Like, gusto lang namin yung ginagawa namin. For sure. We like what we do and we want to learn from people like you. And thank you. Gaya ng sinabi ko, men, yun nga, hindi naman lahat nag-i-start sa di ba? Sa pero na lang kung celebrity ka, batay mo artista. Oo, like tas ang hirap nun, bro. Like, may expectation. Mas nakaka-pressure pa yun, totoo. Oo, may expectation. Pag anak ka ng ganito, na, uy, anak, kailangan, kaya mas malas sila. I mean, mas sila, mas mabigat yung mas tatay mo ganito, tapos ikaw anong ginagawa mo? Ano ang mong ganun? Kaya ang gusto ko ng mga stories na yung katulad natin, like, I wanna compare myself now to you, man. Like we're starting somewhere and maganda yung journey, maganda yung process, yung mas malalo mo siyang ma-appreciate na nag-umpisa ka sa wala. Then you lalo na ikaw, bro, you know you're a testament to that because, man, 15 years starting dishwasher na gumawa ng mayonnaise sa Unilever. It's not easy. Now you're a head chef and now you want to plan your own concept. And we wish you nothing but the best for your future endeavors, Jem. And man, we want to get you, gusto ko namin ibalik dito ulit. Like, you know, in a bigger stage maybe. For sure. Abangan ko yan, tol. Live. You get to cook for us, man. Kailangan mo handaan yung pinakamalupit na recipe mo. Ayan, shoutout ko lang yung mga tropa ko, yung
mga skate community, sila Saint Patrick, sila Indayo, Jude Valderrama, Dubai Art Scene. Maraming salamat. Salamat din sa, ayun, shoutout sa lahat ng mga, basta, ayun, alam niyo na kung sino kayo. You know who you Ayun, are. sa Boston Lane, punta kayo sa Boston Lane, nandun ako madalas. Nandun ako palagi. Nagluluto ako doon. Man, I have to Ayun. try this place. For sure. Kailangan ko masubukan yung Boston Lane na yan. Tsaka abangan nyo yung niluluto ko, guys, soon. Sariling concept na yun. You heard the guy. Luto Man. lang ng luto. Luto lang. And that was Panlasang Dayo with Jem Placer here in the huge Peace upside. out, guys. Peace Peace. out. Maraming salamat sa nanonood. Thank you guys. Peace, man. Peace. Love our videos? Please click the like button or hit subscribe. This is the huge upside.